Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Respeto ang isa sa mga pinakamahalagang bagay na hindi pwedeng mawala sa sarili natin. Ang sabi nga nila ay paano tayo irerespeto ng iba kung hindi natin yon kayang ibigay sa ating sarili. Ang sulat na babasahin natin ngayong araw ay pinadala ng kabarangay natin na si Karina, isang dalaga na lumaki sa simple at masayang pamilya. Dahil sa solong anak siya ay nasanay siya na palaging nakukuha ang mga bagay na gusto niya sa buhay. Kaya naman para sa kanya ay naging sukatan ng kaligayahan ng material na bagay na magiging pagmamay-ari niya. Pero nagbago ang lahat mula nang mamatay ang pinakamamahal niyang papa. May isa na lamang ang mama niya na bumuhay at nagtaguyod sa kanya. Naging limitado ang mga bagay na kaya lamang nitong ibigay sa kanya. At dahil hindi nga siya sanay na hindi nakukuha o nabibili, ang mga material na bagay na gusto niya ay naging mapusok at mapaghanap siya sa ibang tao. Ang hindi niya alam ang pagiging mapaghanap niya ang magdadala sa kanya sa isang seryosong kapahamakan. Gusto mo na bang makilala si Karina at marinig kung ano ang mga bagay na sinakripisyo niya para lamang makuha ang mga bagay na gusto niya? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na naging materialistic na tao? Yung tipo na lahat ay gagawin makuha lamang ang bagay na gusto mo. O mas pipiliin mo ang simpleng buhay basta masaya ka kasama ang taong mahal mo. Si Karina kaya, paano niya na-realize na nasa maling sitwasyon na siya? Nagsisi kaya siya na puro sarili lamang niya ang pinili niyang mahalin? Malalaman natin yan ang masaklap na nangyari sa buhay niya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ang akala ko dati kapag marami akong pera o palagi kong nakukuha ang material na bagay na gusto ko ay totoong masaya na ako. Nasanay kasi ako sa ganong setup ng buhay. Pero sa huli na-realize ko na wala sa luho o pera ang totoong kaligayahan ng isang tao. Papadudot, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Karina, 28 years old at nagtatrabaho sa isang paaralan dito sa Laguna. At bago ko ituloy itong sulat ko ay ipapaalam ko na rin na marami akong impormasyon na binago dito sa kwento ko. Kasama na ang pangalan ko para maproteksyonan na rin ng pribado kong buhay. Solong anak ako ng mga magulang ko at nagtatrabaho bilang foreman si Papa sa isang malaking construction site. Matagal na siya doon at masasabi ko na kahit papaano ay malaki na rin ang kinikita niyang pera kaya hindi na kailangan magtrabaho pa ni Mama. Magkaiba rin ang ugali ng mga magulang ko, Papa Dudut. Kuripot kasi talaga si Mama at hindi siya mahilig bumili ng mga toys para sa akin. Kahit tong bata pa lamang ako. Pero si Papa naman ang tipo ng tatay na ibinibigay ang lahat ng gusto ko, lalo na pagdating sa material na mga bagay. Laruan, notebook, magandang pencil case at kung ano-ano pa. Solong anak kasi ako kaya naman masasabi ko na naging spoiled talaga ako nang dahil sa kanya hanggang sa magkolehiyo na ako. Minsan kinokontra ni Mama ang ginagawa na yon ni Papa. Ang sabi ni Mama ay hindi dapat ako sinasanay ni Papa na nakukuha ang mga bagay na gusto ko. Dapat daw ay tinuturuan nila ako na maging masinop at matipid sa pera. Siyempre mahal na mahal ako ng Papa ko kaya hindi siya nagpatalo sa gusto ni Mama. Siya pa rin ang nasunod at patuloy sa pagbibigay ng mga luho sa akin, Papa Dudut.
Mama? Ano pong nangyayari? Karina, anak! Bakit po kayo umiiyak, Mama? Nanakawan po ba tayo? Nandito pa naman po yung TV at saka yung malaking speaker sa sala natin. Hindi naman po basag ang mga bintana. Ano po bang nanakaw dito sa bahay natin? Hindi tayo nanakawan, anak! Bakit nga po kayo umiiyak? Ano po bang nangyari? Sabihin niyo na po sa akin. Karina, ang papa mo! Ang papa mo! Ano pong nangyari kay Papa? Tumawag dito yung isang katrabaho niya at sinabi na wala na ang papa mo. Wala na siya, Karina. Ano po? Paano po nangyari yun? Kasabay lang po natin siyang mag-almusal kaninang umaga. Masigla po siya at walang kahit na anong nirereklamong sakit ng katawan. Malakas po si Papa. Naaksidente daw siya sa trabaho nila kanina. Mama, baka po nagpa-prank lang yung tumawag sa inyo. Baka hindi naman po totoo yung sinabi niya. Gusto kong isipin na biro lang talaga yon. Pero si Obet ang tumawag. Siya ang isa sa pinakamalapit na kaibigan at katrabaho ng papa mo. Kilala ko siya at sigurado ako na hindi siya gagawa ng ganong klaseng biro. Pero ano po bang nangyari? Paano po na-aksidente si Papa sa trabaho? Sinisilip daw ng papa mo yung loob ng mixer machine na para sa simento dahil ayaw daw gumana nung una. Pero may isang katrabaho sila na hindi alam na nasa loob ang papa mo at sinindihan yung makina nun. Doon siya namatay sa loob ng machine na yon. Ibig sabihin, pinatay po si Papa? Aksidente daw ang nangyari, anak. Hindi alam ng isang katrabaho nila na nasa loob ng mixer ang papa mo. Pero dahil po sa tao na yon, namatay si Papa. Siya may kasalanan ng lahat. Karina, kahit magalit at manisi pa tayo ng ibang tao, hindi na may babalik pa ang buhay ng papa mo. Wala na siya, anak. Wala na ang papa mo. Bakit po kailangan na mangyari to? Bakit kailangan na mawala sa atin si Papa? Hindi ko rin alam. Napakabuting tao niya at wala siyang kahit na sinong inargrabyado. Bakit kailangan na buhay pa niya ang kunin kaagad ng Diyos? Bakit? Mama, magpakatatag po tayo. Paano natin gagawin yon? Wala na ang papa mo. Kinuha na siya sa atin, Karina. Wala na siya. Hindi po gugustuhin ni Papa na makita niya tayong umiiyak at pinanghihinaan ang loob. Kilala niyo po si Papa. Ayaw niya nang nalulungkot tayo ng dahil sa kanya. Hindi mo kasi ko naiintindihan. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ang papa mo. Pero nandito pa naman po ako. Hindi ko po kayo iiwan, Mama. Pangako po yan. Hindi po ako aalis dito sa tabi ninyo. Ang bigat-bigat, Karina. Bakit kasi ang papa mo pa ang nawala? Bakit hindi na lang ako? Ayoko nang mabuhay sa mundo kung hindi siya kasama. Ayoko na! Mama, isipin niyo naman po sana ako. Nandito pa po ako. Tayong dalawa na lang po magkasama ngayon. Magtutulungan po tayo, Mama. Magpapakatatag po ako para sa inyo. At sana ganun din po ang gawin niyo para sa akin. Yun na yata ang pinakamasakit na pangyayari noon sa buhay ko, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na
mararanasan ko ang ganong kasakit na pakiramdam dito sa dibdib ko. Yung pakiramdam na parang pinipiga ng mahigpit ang puso ko at medyo nahirapan na akong huminga sa sobrang sakit nito. Pero dahil mas malakas ang hagulhol noon ni Mama ay pinilit ko naman ang sarili ko na magpakatatag dahil hindi na po pwede na pareho kaming naglulupasay ng araw na yon. Niyakap ko siya ng mahigpit at sinabi ko na kailangan naming magpakatatag. Papadudot nang nawala si Papa ay nalaman namin na marami pala siyang utang na naiwan. Yung owner jeep namin sa bahay ay naisanla pala niya sa isang kumpare niya noong magkasakit si Mama sa bato at kailangan na maoperahan. May utang din siya sa isang katrabaho niya na ginamit naman daw ni Papa na pamasahe namin noon para umuwi ng Bicol nang mamatay ang lolo ko. At may iba pang tao na nagsabi kay Mama na may utang din daw sa kanila si Papa. Nakita ko kung paano na problema si Mama noon. Pumayag na rin tuloy siya na makipag-areglo na lamang sa katrabaho ni Papa na nakapagpaandar ng mixer machine na dahilan ng pagkamatay ni Papa. Pero unti-unti na rin pong iyong naubos hanggang sa mawala sa amin pati na ang owner jeep na kasing edad ko na halos. Malaki talaga ang nagbago sa buhay namin noon, Papa Dudut. At naramdaman ko na pati ang ugali ko ay nagsimula na ring magbago. Dahil wala na si Papa ay nagdesisyon si Mama na magtrabaho at maging bantay sa isang tiyangge na malapit sa amin. Nainis pa ako noon kasi madalas kaming dumadaan doon ng mga kaklase ko bago umuwi sa bahay. Nakikita tuloy nila si Mama na nagtatawag ng mga customer na dumadaan sa tapat ng tiyangge. Kaya hindi ko na lang siya tinitingnan para hindi ako mapahiya, Papa Dudut. Okay na lasa nitong niluto ko na ginisang sardinas na may miswa. Maghahain na rin ako at makapauwi na si Karina. Mama, may luto na po bang ulam? Nagugutom na po kasi ako. Sakto lang ang uwi mo, anak. Eto, kakatapos ko lang magluto. Parang medyo ginabi ka yata ngayon. Nag-extend po kasi ng klase yung isang professor namin. Tapos nag-practice pa po kami ng aerobic dance para sa finals namin sa PE. Naku, kaya pala mukhang pagod na pagod ka. Opo, kasi nakakapagod talaga yung paulit-ulit na aerobic dance na ginawa namin kanina. Hindi na nga rin po ako nagmerienda kanina kasi pamasahe lang po ang pera ko. Kaya gutom na po talaga ako. Pasensya ka na kung medyo nagtitipid tayo ngayon, ha? Alam mo naman na marami pa tayong utang na dapat bayaran. Ano pa nga po ba? Wala naman po akong ibang choice kundi magtiis na lang sa kakarampot na allowance na binibigay niyo sa akin eh. Huwag kang mag-alala. Mabayaran ko lang halos lahat ng utang ng papa mo. Ibabalik ko sa dati ang allowance na binibigay ko sa'yo. Maupo ka na, anak, at maghahain na rin ako ng hapunan natin. Sige po, Mama. O ayan, anak, kumain ka na. Ano po yan? Ginisang sardinas na may miswa. Kain na tayo, anak. Lalagyan ko na ng kanin tong plato mo, ha? Wala na po bang ibang ulam? Ha? Wala na eh. Nung isang araw po, dilatang sardinas ang ulam natin. Kahapon, tortang sardinas. Tapos ngayon, ginisang sardinas na may miswa naman. Pagpasensyahan mo na lang muna to, anak. Isang linggo ko na pong pinagpapasensyahan yung sardinas na yan. Iba-ibang luto naman ang ginagawa ko sa sardinas. Pero sardinas pa rin po yan. Konti na nga lang po, malapit na maging amoy sardinas ang balat ko dahil dyan sa inihahain ninyo. Ay, sige, sandali lang at magpiprito ako ng tinapang galunggong. Meron pa namang natira dyan sa ref natin at mabilis lang yun maluto. Isa pa po yung tinapang galunggong na yan. Gusto niyo po ba talagang tubuan ako ng mga kaliskis ng isda dahil sa mga ulam natin? Wala namang kaliskis ang sardinas sa tinapang galunggong. Huwag niyo nga po akong tawanan. Walang nakakatawa. Yan ang problema sa inyo eh. Dinadaan niyo lahat sa biro. Ano bang gusto mong gawin ko, Karina? Maglagay ng asin sa platito para yun na lang ang ulamin mo. Kagaya ng sinabi ko kanina, gipit pa rin tayo hanggang ngayon. Wala tayong ibang magagawa kung hindi tipirin ang perang kinikita ko sa pagbabantay sa tiyangge. Ay!
Pwede po bang humanap na lang kayo ng ibang trabaho? Mahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon, Karina. Lalo na't hindi naman ako nakatapos ng pag-aaral ko. Mabuti nga tinanggap ako dun kahit high school graduate lang ako. Kaya ikaw, pagbutihan mo ang pag-aaral mo. Dahil yan lang ang pangarap namin ng papa mo, ang mapagtapos ka ng kolehiyo. Kaya gagawin ko ang lahat para maigapang ang pag-aaral mo, Karina. Papa Dudut, sobrang laki ng adjustment na ginawa ko mula nang mawala si Papa. Mula sa maliit na allowance na ibinibigay sa akin ni Mama, sa paulit-ulit namin na ulam sa lamesa at yung mga hindi niya pagbili ng mga bagay na gusto ko kagaya ng bagong bag, makeup at sapatos. Nahirapan talaga ako noon kasi hindi ako sanay na naghihirap kami. At naiinis din ako kasi pakiramdam ko ay hindi ako naiintindihan ni Mama. Ni hindi man lang ako makahingi sa kanya ng extra allowance o kahit man lang sana paggala namin ng mga kaibigan ko kapag wala kaming pasok sa school. Ang palaging sinasabi ni Mama ay hindi pa bayad ang mga utang ni Papa kaya kailangan pa rin naming magtipid. Ang sa akin lang naman ay hindi ko naman kasalanan kung magkaroon kami ng maraming utang nang dahil kay Papa. Si Mama na lang ang magulang ko kaya responsibilidad niya na ibigay sa akin ang mga pangangailangan ko, Papa Dudut. Papa Dudut, dahil sa ugaling yon ni Mama ay nawala na ako ng ganang mag-aral at pumasok sa school. Sino ba naman ang gaganahang mag-aral kung halos pamasahe na lang ang ibinibigay niya sa akin? Gusto niya pa na magbaon na lamang ako ng kanin at ulam para sa pananghalian ko sa school na mas lalo kong kinainis. Kasi ano ba naman ang babaunin ko? Tuyo at tinapa na palagi naming ulam sa bahay. Nakakahiya kapag maaamoy yon sa loob ng classroom namin. Kaya may mga oras na kapag nagtatalo kami ni Mama bago ako pumasok sa school ay bigla na lamang akong magkukulong sa kwarto at sasabihin ko sa kanya na hindi na lamang ako papasok. Sa ganong paraan ay paminsan-minsan ay nakukuha ko ang loob ni Mama na bigyan ako ng extra allowance. Pero minsan talaga, dahil madalas nagiging matigas siya pagdating sa akin ay pakiramdam ko tuloy ay wala na siyang pagmamahal sa akin bilang anak niya. Kaya naman may mga oras na kahit umaalis ako ng bahay para pumasok sa school, sa mall na lang ako dumidiretso at nagpapalipas ng oras at sama ng loob, Papa Dudut. Karina? Kuya Anjo, kayo po pala yan. Bakit nandito ka sa food court ng mall? Wala ka bang pasok sa school ngayon? Naka-uniform ka pa oh. Okay, gets ko na. Okay lang ba kung makishare ako ng table sa'yo? Sige po, ayos lang Kuya Anjo. Salamat. Ay, alam mo, nakakatampo ka na talaga. Ha? Bakit naman po? Kasi ang sabi ko sa'yo nung huling beses na nakita tayo sa plaza, Anjo na lang itawag mo sa akin, di ba? Para naman hindi masyadong nakakatanda. Oo nga po pala. Pasensya na po. Isa pa yan, Karina. Huwag ka na ring mag-po sa akin para mag-feeling bagets sa manaw kapag kausap kita. Sige. Hindi na ako magpupo at Anjo na lang din ang itatawag ko sa'yo. Ayun oh. Mabuti naman para matuloy ko na rin ang pagporma ko sa'yo. Palabiro ka talaga, Anjo. Hindi biro yun oh. Ang sabi ko naman sa'yo dati, hihintayin lang kita na magdalaga para maligawan na kita. 18 ka naman na ngayon, di ba? Oo, malapit na nga ako mag-19 eh. 3 buwan na lang. Sakto pala. Pwede ko nang simulan ng panliligaw ko sa'yo. Sira! Seryoso ako, Karina. Liligawan talaga kita. Wala namang magagalit, di ba? Wala. Kasi wala naman akong boyfriend. Ayun naman pala. Single ka tapos single din ako. Kaya tama lang yung timing ngayon. Teka, matanong ko lang. Bakit pala hindi ka pumasok sa klase mo ngayon? Ay, nabadtrip kasi ako sa bahay namin kanina eh. Bakit naman? Nagtalo na naman kasi kami ni Mama. Paano ba naman? Sakto lang sa pamasahe yung binigay niyang allowance sa akin. Sino ba namang gaganahan na pumasok nun para mag-aral? Baka naman kasi gipit lang ang mama mo ngayon. Palagi naman niyang sinasabi na gipit siya sa pera, pero ang totoo tinitipid niya lang talaga ako. May pabitaw-bitaw pa siya ng pangako na igagapang niya yung pag-aaral ko pero pinapahirapan niya lang naman talaga ako. Tingnan mo nga itong bag ko.
1 taon na sa akin to, pero hindi pa napapalitan ng bago. Ito ring suot kong sapatos ngayon. Malapit na namang magutom. Nakailang pakain na nga ako ng pandikit dito pero malapit na rin talagang bumigay. Tapos hindi man lang ako mabila ni mama ng mga bagong gamit. Kita naman yung kailangan ko na. Bakit mo ako tinatawanan, Anjo? Kasi ang cute mo kapag nagrereklamo ka ng ganyan. Lalong sumisingkit yung mga mata mo at lumalabas pa yung dimples mo sa magkabilang pisngi. Ewan ko sa'yo. Oh, baka isipin mo na binobola lang kita ha. Totoo yun. Nagiging cute ka talaga lalo sa paningin ko. Pero alam mo, para mawala yung pagka-bad trip mo, kumain na lang tayo. Di pwede. Ha? Bakit naman hindi pwede? Nagda-diet ka ba? Hindi, pero wala kasi akong pera eh. Sakto lang na pamasahe itong nasa wallet ko ngayon. Yun lang bang problema mo? Sino bang may sabi na KKB tayo? Siyempre ito ng first date natin kaya libre kong pagkain natin ngayon. Kahit ano pang gusto mo, sabihin mo lang Karina at bibilhin ko para sa'yo. Papadudot may 10 taon din yata halos ang tanda sa akin ni Anjo. Nasa kabilang barangay siya nakatira kaya hindi rin kami madalas na nagkikita. Nakilala ko lang siya nang manood ako ng liga ng basketball sa plaza. At isa siya sa mga naglalaro. Nang unang beses nga kaming nagkausap noong 15 years old pa lamang ako ay biniro-biro niya pa ako. At sinabi niya na hihintayin daw niya na maging dalaga na ako at liligawan niya ako. Kaya naman sa tuwing magkikita kami sa plaza ay palagi niyang pinapasaring ang nararamdaman niya na pagkagusto sa akin. Sa isang networking company nagtatrabaho si Anjo, Papadudot. Ang kwento niya ay mag-isa na lamang daw siya halos sa buhay niya. Dahil wala na siyang nanay at ang tatay naman niya ay nakakulong. Kaya naman sarili na lamang niya ang halos iniintindi at pinagkakagastusan niya. Mula nga nang magkita kami sa mall ay naging madalas na ang pagtatawagan at pagte-text namin sa isa't isa. Hanggang sa sinabi niya na gusto niya akong ligawan at dahil wala naman akong boyfriend, hayaan ko na siya na manligaw sa akin, Papadudot. Anjo, thank you sa paghatid mo sa akin dito sa bahay ah. Wala yun. Medyo malalim na ang gabi kaya hindi talaga kita pauuwiin na mag-isa. Sa bagay, pero thank you rin sa panlilibre mo ng dinner kanina. Nabusog ka ba? Oo, ang dami ko ngang fried chicken na nakain. Mabuti naman. Kasi gusto ko na sa bawat date natin, nabubusog ka talaga. Balak mo yata talaga akong patabain ano? Wala namang kaso sa akin kahit tumaba o pumayat ka, Karina. Kasi ikaw pa rin ang cute na babaeng espesyal dito sa puso ko. Ang corny mo. Di naman masyado. O sige na, papasok na ako sa loob ng bahay namin. Ay, saglit lang ah. May kukunin lang ako sa top box ng motor ko. Oh, eto. Oh, ano naman to? Anong laman ng mga paper bag na to? Teka, ito yung sinabi ko na magandang bag sa sapatos dun sa dinaanan nating department store kanina, di ba? Oo. Pasimple kong binili yan habang tumitingin ka ng mga dress. Sinabi ko lang na mga bagong pantalon ko ang laman ng paper bag na yan. Pero para sa'yo talaga yan. Grabe, Anjo! Nakakahiya naman. Binili mo pa talaga tong mga to para sa akin. Pero thank you ah. Hindi ko na to tatanggihan kasi alam mo naman na luma na talaga yung sapatos at bag na ginagamit ko. You're welcome. Sabi ko naman dati na basta para sa'yo, ibibigay ko hanggat kaya ko. O sige, aalis na rin ako. Okay, thank you ulit dito. Ingat! Bye! Saan ka galing? At sino yung naghatid sa'yo? Ano ba yan, Mama? Nakakagulat naman po kayo. Konting layo naman po sana sa may pinto. Sagutin mo na lang ang tanong ko kung saan ka galing at sino yung lalaking naghatid sa'yo. Diyan lang po sa mall. Tsaka si Anjo po yung naghatid sa akin. Taga-kabilang barangay lang po siya. Anjo! Yung anak ng drug addict na nakakulong ngayon? Ha? Saan nyo naman po napulot yung chismis na yan? Hindi chismis yun, Karina.
May mga kapitbahay na nagsasabi sa akin na madalas ka raw nilang makita sa mall, kasama yung lalaking anak ng drug addict. Wala po akong alam tungkol sa mga magulang ni Anjo at mas lalong wala na rin akong pakialam doon. Dahil mabuti po siyang tao, kaya wag naman po sana kayong maging judgmental sa kanya. Chinismis lang pala sa inyo ng mga kapitbahay, naniwala na kayo kaagad. Mabuting tao porke binilan ka lang ng mga bagong damit? Tama ako, di ba? Sa kanya galing yung mga paper bag na dala mo na yan? Eh ano po bang pakialam nyo kung sa kanya nga galing to? Hindi nyo nga ako mabili ng bagong sapatos, tapos kapag may nagmalasakit na bilhan ako nito, mamasamain ninyo. Eh di sana ginagampanan nyo muna yung pagiging mama nyo sa akin para hindi ko tinatanggap ang mga to mula sa ibang tao. Aba, masyado na yatang matalas yung dila mo, Karina. Saan mo natutunan yan? Sa Anjo na yon? Siya rin ba nagturo sa'yo na wag na pumasok sa klase mo at buong maghapon na lang tumambay sa mall? Ano? Sabihin mo! Wala na kayong pakialam kasi buhay ko to. 18 na ako at may sarili na akong pag-iisip. Kaya ko nang magdesisyon para sa sarili ko, mama. At isa pa, hindi nyo ginagampanan ng pagiging magulang nyo sa akin kasi puro na lang trabaho at utang ni Papang iniisip nyo. Kaya wag nyo na rin pakialaman ang ginagawa ko sa buhay ko. Karina, wag mo akong tatalikuran! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Karina, bumalik ka dito! Karina! Papadudot, aaminin ko na nahuhulog na rin ang loob ko noon kay Anjo kasi naibibigay niya ang mga bagay na gusto ko. Madalas kaming nagmo-mall tapos bawat ituro ko sa kanya ay binibili niya para sa akin. Pakiramdam ko tuloy noon ay mahal niya talaga ako kasi ibinibigay niya ang lahat ng gusto ko. Ganoon naman talaga ang pagmamahal, hindi ba? Dapat marunong kang magbigay at gumawa ng paraan para maibigay ang mga bagay na gusto ng taong mahal mo. Yon ang basihan ko ng pagmamahal noon, Papa Dudut. Kaya naman sa kabila ng hindi pagkagusto ni Mama kay Anjo para sa akin, sinagot ko pa rin ang manliligaw ko. Para sa akin kasi wala nang dahilan para hindi ako sagutin ni Anjo. Kaya lang nang malaman naman yun ni Mama, mas lalong naging madalas ang pagtatalo namin. Palagi niyang sinasabi na hindi kami bagay ni Anjo dahil sa edad namin na napakabata ko pa raw para magka-boyfriend at pumili naman daw sana ako ng matinong lalaki. Matinong lalaki para sa akin si Anjo dahil siyang nagbibigay ng mga bagay na gusto ko. Kaya sa huli, nagdesisyon ako na umalis ng bahay at makipag-live-in na lamang sa kanya, Papa Dudut. Nang makipag-live-in ako kay Anjo, ay nagdesisyon na rin ako na huminto sa pag-aaral ko sa kolehiyo. Hindi naman madali sa akin ang ginawa ko na yon dahil pangarap ko rin talaga ang makapagtapos at maging isang teacher. Pero paano ko pa gagawin yon kung nakakawalang gana na talaga ang kasama ko sa buhay na si Mama? Wala na siyang ibang ginawa kung hindi ang sermonan ako sa araw-araw ng buhay ko. Tapos parang hindi ko pa nararamdaman ang pagmamahal mula sa kanya na ibinigay sa akin noon ni Papa. Ang focus na lang niya ay magtrabaho at mabayaran lahat ng utang na naiwan nito. Kaya para hindi na kami araw-araw na mag-away at mabawasan na rin ang bigat ng responsibilidad niya, ay ako na ang umalis sa poder niya. Nung una, pinupuntahan pa ako ni Mama sa bahay ni Anjo para sunduin at iuwi. Nalaman niya siguro sa mga tsismosang kapitbahay ang address ng partner ko. Pero naging matigas ako at hindi sumama sa kanya. Sinabi ko na nasa tamang edad na ako kaya kahit na magkabaranggayan pa kami, ay hindi na niya ako mababawi pa. Nagpabalik-balik si Mama at halos umiiyak nang nakiusap na umuwi na ako. Pero ayoko pa rin. Hanggang sa sumuko na siya at hindi na bumalik pa sa bahay ni Anjo para sunduin ako, Papa Dudut. Grabe, Karina. Ang sarap ng pagkakaluto mo dito sa adobong manok ah. Mukha nga kasi pang-apat na kuha mo na ng kanin yung nasa plato mo. Pang-apat ko na ba to? Oo, pero marami pa namang kanin dito sa kaldero kaya kumain ka lang dyan ng kumain. Mabuti naman dinagdagan mo ang sinaing mo ngayon. Nung isang gabi kasi na nagluto ako ng ginataang tulingan, naubos mo kaagad yung kanin sa kaldero.
Kaya nagdagdag na talaga ako ng bigas na isasaing ko. Ang sarap mo naman kasi talagang magluto. Kaya gusto ko talaga dito na lang sa bahay maghapunan kaysa dun sa labas. Mas magastos na tapos hindi pa masarap ang mga pagkain. Eto naman kanina pa ako binubola. Oh, lalagyan na ulit kita ng kanin dito sa plato mo. Ayun, salamat. Pero alam mo, totoo lahat ng sinabi ko na masarap ka talaga magluto. Palagi kang may special ingredient sa mga inihahain mo sa akin. Kagaya nitong adobong manok. Nilagyan mo ng gatas at pinya. Kaya na ibang lasa. Ganun talaga, para hindi laging kapareho ng mga pagkain ng kinakain mo sa labas ang niluluto ko. Ayan din kasi ang turo sa akin ni Mama. Gawing espesyal ang mga niluluto at hinahain na pagkain. Maiba ako. Mabuti naman hindi nang gulo dito sa bahay ang mama mo ngayon. Oo nga napagod na rin siguro yun sa kakapunta niya dito. Ang tibay din talaga ng mama mo. Kahit halos araw-araw na sumusugo dito sa bahay, hindi na mamaos sa kakasigaw niya para pauwiin ka. Mukha na siyang gurang pero mukhang malakas pa ang mga tuhod. Anjo, wag mo naman sana siyang pagsalitaan ng ganyan. Mama ko pa rin yun kahit madalas na nakakainis talaga siya. Nako, pasensya na. Nagbibiro lang naman ako. Anjo anak, nandiyan ka ba sa kusina? Tay, kayo po pala yan. Oo, ako nga to. Medyo tumaba lang talaga ako at hindi pa nakapag-ahit ng balbas at bigote ko. Hala tay, nakalaya na po pala kayo? Bakit hindi man lang po kayo nagsabi? Pwede naman po kayo makitawag din habang nakakulong kayo, di ba? Pwede nga, pero gusto talaga atang sorpresahin. Kaya hindi ko na pinaalam sa'yo ang paglaya ko. Mukhang nakaka-istorbo yata ako sa inyo ng magandang bisita mo Nako, hindi tay. Si Karina nga po pala, girlfriend ko. Karina, siya naman yung tatay ko. Hi po, Tito. Nice to meet you po. Tatay Leo na lang ang itawag mo sa akin. Kasi hindi magtatagal, magiging manugang na rin naman kita. Sige po, Tatay Leo. Tay, maupo na po muna kayo. Kasi alam ko na pagod kayo sa naging biyahe niyo pa uwi dito sa bahay. Karina, pakikuha nga si tatay ng plato at mga kubyertos niya. Sigurado ko na makakalimutan ni tatay ang pangalan niya kapag natikman niya na tong adobong niluto mo. Naku Anjo, itsura pa lang ng girlfriend mo, mukhang masarap na talaga. Ano pong sabi niyo? Ang sabi ko, itsura pa lang nitong adobo na nasa mangkok mukhang masarap na. Sigurado, mapapakain ako ng marami ngayong gabi. Dahil wala nito sa lugar na pinanggalingan ko Maayos naman ang umpisa ng pagsasama namin ni Anjo. Mabait siya papadudot kahit napansin ko na marami pala siyang bisyo tulad ng alak, sigarilyo at sugal. Siguro nga kasi ay solo naman niya ang pera at bahay niya kaya wala na siyang ibang kailangan na isipin pang gastusin. Kumbaga ay sarili na lamang niya ang iniintindi niya. Kaya naman para hindi ako maging pabigat sa kanya ay inaasikaso ko ang mga gawaing bahay na napabayaan na rin niya noon. Makalat kasi ang bahay niya at tamad din siyang maglaba at magluto. Inasikaso ko ang lahat ng yon kahit na hindi ako sanay. Kasi sa bahay namin ni na mama ay buhay prinsesa ako. Ang pagluluto lang talaga ang gawain na pinaka-tinutukan ko sa lahat. Nakita ko naman na na-appreciate ni Anjo ang effort ko bilang pagiging live-in partner niya, Papa Dudut. Palagi siyang malambing sa akin at may pasalubong lalo na kapag nananalo siya sa sugal. Binibigyan niya rin ako ng pera para raw makapag-malling ako kapag nasa trabaho siya. Kahit papaano ay masasabi kong masaya ako sa unang buwan ng pagsasama namin hanggang sa biglang umuwi sa bahay ang tatay niya. Doon ay medyo nagbago ang ugali ni Anjo, Papa Dudut. Anjo, ito na yung kape mo. Babalikan ko lang yung niluluto ko para sa baon mo sa pananghalian. Nako, hindi ko na mahihintay yan. Anong oras na Saglit na lang to, Anjo. Para hindi ka na rin bumili na makakain mo sa kantin. Nung isang beses kasi sinabi mo na sumakit ang tiyan mo dun sa binili mong ulam, 'di ba? Oo nga. Pero hindi ako pwedeng malate dun sa meeting ko para sa isang client. Ilang linggo na rin mababa ang benta ko at kailangan ko na talaga makabawi. Bibilisan ko na lang tong ginagawa kong pagluluto sa ginisang munggo. Bakit pa kasi tanghali ka na nagising? Pati tuloy ako muntik nang tanghaliin. Paano? Hindi mo kasi ako ginising.
Medyo masama kasi ang pakiramdam ko kagabi. Pero mas maayos na ako ngayon. Nawala na yung ubo at sipon ko. Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Iwas-iwasan mo na magpuyat. Kakanood mo kasi ng mga K-drama na dinownload mo sa internet. Naulanan din kasi ako nung isang araw. Kaya siguro muntik na akong trangkasuhin. Kasama na rin yung pagpupuyat doon. Ilang beses na kitang sinabihan na huwag magpuyat. Pero tuloy-tuloy ka pa rin sa ginagawa mo na yan. Yun na lang din kasi ang libangan ko dito bukod sa paglalaba at paglilinis ng bahay. Oh, eto na nga pala yung baon mo. Sige, salamat. Aalis na rin ako kasi malapit na ako malit sa meeting namin. Anjo, sandali. Ano? Hihingi sana ako ng pera pang grocery natin dito sa bahay. Akala ko ba masama ang pakiramdam mo? Ba't aalis ka pa ng bahay? Oo, masama ang pakiramdam ko kagabi. Pero okay na ako ngayon. Kanina ang bagal mong kumilos. Tapos biglang okay ka na ngayon? Iba ka rin Karina no? Gusto mo lang yata mamasyal eh. Ano, gusto mong gumastos para sa mga luho mo? Hindi sa ganun, Anjo. Wala na rin kasi tayong stock na mga ulam at kape dito sa bahay. Di ako na lang ang bibili para mas makatipid tayo. Kapag kasi binibigyan kita ng pera na pang grocery, kahit sobrang ko yung bigay sa'yo, wala pa rin natitira kahit magkano. Sinasabi mo ba na ginagastos ko ang mga pera mo sa mga walang kwentang bagay? Hindi. Sinasabi ko lang kung ano yung napapansin ko. Tsaka sinabi ko naman kanina na mahina ang benta ko ngayon sa mga product namin, di ba? Kaya kailangan ko muna magtipid. Sige na, alis na ako. At baka tuluyan pang magkanda leche-leche ang araw ko kapag na-late pa ako. Okay, ingat ka. Ligpitin ko na nga lang muna tong ginamit kong pangluto para hindi masyadong makalat dito sa lababo. Iinom na rin ulit ako ng gamot mamaya kasi medyo masakit pa rin tong ulo ko. Pagkatapos nito siguro uunahin ko nang gawin yung… Good morning, Karina. Tatay Leo, gising na po pala kayo. Oo, bakit ka naman umaatras? Pasensya na po, nagulat po kasi ako sa biglaang pagsulpot nyo sa likod ko. Tapos binulungan nyo pa ako sa may tenga ko. Nako, pasensya na rin. Hindi ko alam na magugulatin ka pala. Pero alam mo, kahit parang hindi ka pa naliligo, ang bango-bango mo pa rin, Karina. Sige po, Tay. Aasikasuhin ko po muna yung mga lalabahan ko. Sandali lang. Mag-uusap pa tayo eh. Bitawan niyo po yung braso ko! Nasasaktan po ako! Huwag ka na kasing maarte dyan. Alam ko naman na gusto mo rin to kasi malanding babae ka. Tatay Leo, wag po! Ano po? Dahil sabi nang tumigil kayo! Aray! Ba't mo naman tinapakan ng pao? Hoy! Bumalik ka dito, Karina! Alam ko naman na gusto mo rin to. Kaya halika na! Huwag ka nang maarte dyan! Halika na dito! Karina! Papadudot yun ang unang pagkakataon na pinagtangkaan ako ng masama ni Tatay Leo. Grabe ang takot na naramdaman ko noon kaya naman buong araw na akong hindi lumabas ng kwarto. Buong araw din akong umiyak ng umiyak at gusto ko na nga sanang tawagan si Anjo at pauwiin pero pinigilan ko ang sarili ko dahil alam ko na stress siya sa trabaho niya. Malalim na ang gabi nang makauwi siya na kaagad kong sinalubong. Amoy alak siya noon at doon nga ay naiyak akong sinumbong ang kahayupan na muntik nang gawin sa akin ng tatay niya. Papadudot akala ko ay magugulat si Anjo nang marinig niya sa akin yon. Umaasa ko noon na paalisin niya ang tatay niya sa bahay pero kabaligtaran noon ang nangyari. Dahil sigaw lang at panlalait lang ang inabot ko mula sa kanya. Sinabi niya na imposible daw na gawin yon ni Tatay Leo sa akin dahil hindi naman daw ako ang tipo ng babae nito. Baka raw inakit ko pa ang tatay niya kaya yon natukso na halikan ako. Muntik ko na siyang masampal noon pero nagpigil lamang ako, Papadudot. Iniwan na lamang niya ako sa sala na nakatulala at umiiyak dahil hindi niya ako pinaniwalaan, Papadudot. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba na pagkatapos kong isumbong kay Anjo ang ginawa sa akin ng tatay niya ay tuluyan nang nagiba ang pakikitungo niya sa akin. Naging madalas ang pag-uwi niya ng lasing sa bahay, ang pagiging mainitin ng ulo niya, pati na ang pagbitaw ng masasakit na salita sa akin. Tiniis ko yon dahil mahal ko siya at iniisip ko na lamang na may mabigat siyang pinagdaraanan sa trabaho. Kaya gano'n na lamang ang inaasal niya.
Kahit may mga oras na nasasaktan na niya ako ng pisikal, kasama yon sa mga tiniis ko habang doon ako nakatira sa bahay niya. Kaya lang papadudot muling naulit ang pagtatangka ng masama na ginawa sa akin ng Tatay Leo niya. At sa pagkakataon na yon ay tuluyan na siyang nagtagumpay. Malalim na ang gabi noon at sabay na umuwi ng bahay sina Anjo at Tatay Leo. Pareho silang nakainom ng alak pero halatang mas lasing ang partner ko. Nang alalayan ko si Anjo na makapasok sa kwarto ay kagad siyang natumba at nakatulog sa kama. At hindi ko pa man siya tuluyang napapalitan ng damit ay bigla namang pumasok noon sa kwarto namin si Tatay Leo at hinila ako papunta sa may sala. Pilit ako nagpumiglas pero tinutukan niya ako ng kutsilyo at sa takot ko ay tuluyan na niyang nagawa sa akin ang kahalayan na yon, Papa Dudut. Kinabukasan ay kagad kong sinumbong kay Anjo ang ginawa sa akin ng tatay niya pero parang mas wala siyang pakialam ng mga oras na yon. Huwag na raw ako mag-imbento ng kwento dahil alam naman daw niya na ako ang may gusto kay Tatay Leo dahil sinabi raw nito sa kanya na ako mismo ang umaakit dito. Hindi ako makapaniwala na marinig ko yon mula kay Anjo pero sa kabila ng mga sinabi niyang yon, pinili ko pa ring manatili sa bahay niya hanggang sa maging parausan ako ng 2 demonyo na kasama ko sa bahay na yon. Natakot na rin kasi akong umalis o tumakas dahil sa paulit-ulit na pagbabanta nila. Napapatayin nila ako at ang mama ko kapag tumakas ako at nagsumbong sa pulis. Kaya tinis ko ang lahat ng nakakadiri at kahayupan na ginagawa nila sa akin, Papa Dudut. Nasaan ba yung pulang polo shirt ko? Bakit wala dito sa cabinet? Parang mas okay pa naman yun kaysa dito sa suot ko na kulay blue. Teka nga, matanong nga si Karina. Karina! Nakita mo ba yung kulay red ko na polo shirt? Karina! Nasaan na ba yung babaeng yun? Hoy Karina, ano ba? Nasaan ka ba? Anjo! Nandito ako sa likod ng bahay, naglalaba ako. Nandiyan ka lang pala. Bakit hindi ka sumasagot nung tinatawag kita? Hindi ko naman narinig kaagad kasi nga nakasarado yung pinto. Ang dami mo pang dinadahilan dyan. Bakit mo ba kasi ako hinahanap? Hindi ko kasi makita yung red polo shirt ko. Saan mo nilagay? Hala, yung kulay pula na may puti sa laylayan at dulo ng kwelyo? Oo, yun nga. Tiningnan ko sa cabinet pero wala doon. Pasensya na, Anjo. Nandito kasi sa mga lalabahan ko ngayon. Ha? Eh di ba nung isang araw ko pa ginamit yan? Oo nga. Kaya lang naiwan mo pala tong nakasampay sa may sofa kaya hindi ko kaagad nakita. Kaya hindi ko na isama sa mga nilabahan ko kahapon. Alam mo ikaw, tanga ka na nga, bulag ka pa. Wala ka na nga ibang ginawa kundi ang magpasarap dito sa bahay eh. Tapos hindi mo pa ayusin yung paglalaba mo. Makaalis na nga lang at baka malit pa ako sa meeting ko. Pasensya na talaga, Anjo. Wala naman ang magagawa yung pasensya mo. Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakalaba mo sa mga damit ko. Kung hindi, talagang tatamaan ka na sa akin. Diyan ka na nga! Init na naman ang ulo ni Anjo. Siguradong mahina na naman ang benta niya sa mga produkto nila. Kaya sa akin na naman niya naibunto ng inis niya. Ay, grabe pa naman ang init ng panahon ngayon. Tatay Leo! Itiwan niyo nga po ako! Huwag ka nang maarte dyan. Tatay Leo, ang init-init po tsaka may ginagawa ako dito. Iwan mo na lang yan nilalaban mo at doon na lang tayo magpainit sa kwarto ko. Halika na. Hindi po pwede dahil magagalit si Anjo kapag hindi ko nalaban ang mga damit niya dito. Wala akong pakialam. Mas intindi mo ang galit ko kapag napikon ako dyan sa kaartehan mo. Halika na. Sumama ka na sa kwarto ko, Karina. Ayoko nga po! Bitawan niyo po yung braso ko! Gusto mo ba talaga dumugoy ang bunganga mo? Ha? Halika na kasi, Karina. Bitawan niyo po ako! Nasasaktan na po ako! Mas masasaktan ka kapag nag-inerte ka pa dyan. Sumama ka na sa akin. Bilisan mo! Sabi ngang ayoko nga po! Ayoko na! Ayoko na! Aray! Karina! Itigil mo yung paggampas mo sa akin ng balde! Pagod na ako sa inyo, magtatay! Ano ba? Pagod na ako sa mga kababuyan na ginagawa niyo sa akin! Kaya hindi
Papadudot diring-diri na ako sa sarili kong katawan sa bawat araw na lumilipas na nasa bahay ako ni Anjo. Lalo na at hinayaan ko silang mag-ama na gawin akong parausan. Si Anjo sa gabi at si Tatay Leo naman sa umaga. At mas masakit ang ginawa nilang pangmumolestya sa akin kapag nakagamit pa sila ng droga. Kaya sa tuwing mag-isa ako sa kwarto at umiiyak ay naaalala ko na lamang si Mama at kung paano siya nagsumikap para mapag-aral ako. Kasabay pa noon ang pagbabayad sa mga utang na naiwan ni Tatay. Gusto ko na talagang umuwi sa kanya noon pero parang wala na akong mukha pang maihaharap sa kanya. Dahil ako na mismo ang pumili sa malupit na kapalaran ko. Isa rin yon sa mga dahilan kung bakit nanatili pa rin ako sa bahay ni na Anjo, Papa Dudut. Pero lahat naman siguro tayo ay marunong mapagod. Lalo na kapag masyado nang masakit ang mga pinagdadaanan natin sa buhay. Kasi nagising na lamang ako isang araw na hindi ko na kayang tanggapin ang kababuyang ginagawa sa akin ng mag-amang kasama ko sa bahay. Kaya naman sa muling pagtatangka sa akin ni Tatay Leo habang naglalaba ako, hindi ko na napigilan ang sarili ko na manlaba ng araw na yon. At pagkatapos ko siyang paghahampasin ng balde hanggang sa matumba siya, kagad akong kumaripas ng takbo palabas ng bahay. Lakad, takbo ang ginawa ko noon, makalayo lamang sa bahay na parang naging impyerno para sa akin. Huminto lang ako nang maramdaman ko na tuluyan na akong nakalayo, Papa Dudut. Sakto naman na may nakasalubong ako na naglalakad na isang masayang pamilya. May tatay, nanay, kasama ang 3 nilang mga anak. Habang lumalampas sila sa harapan ko ay narinig ko ang pagkukwentuhan nila ng masasayang nangyari sa kanila ng araw na yon. Naluha ako habang pinagmamasdan sila hanggang sa makalayo na sila sa kinakatayuan ko. Sa sobrang bigat nang nararamdaman ko ay nakita ko na lamang ang sarili ko na nakatayo sa harap ng pinto ng bahay namin ni Mama, Papa Dudut. Oo, papunta na ako dyan. Darating ako kaya wag ka nang sumigaw kasi naririndi na ako sa boses mo. Malilate lang ako pero darating ako para palitan ka sa pagbabantay dyan sa Tiangge. O sige na, ibababa ko na tong tawag kasi palabas na rin ako ng bahay. O bye na. Karina? Mama, Oh, anong ginagawa mo dito? pwede po ba akong pumasok muna sa loob? Bakit pa? Kusa kang umalis, di ba? Tapos ngayon bigla mo na lang gustong pumasok uli dito sa pamamahay ko? Mama, please. Papasukin niyo po muna ako. Gusto ko po kayong makausap. Ay. O sige, halika na. Pumasok ka na dito. Salamat po. Ano bang gusto mong sabihin? Bilisan mo at may trabaho pa ako na pupuntahan. Mama, sorry po. Para saan? Ginusto mo namang umalis dito sa bahay na to, di ba? Ginusto mong umalis sa poder ko. Nagkamali po ako. Sana po mapatawad niyo ako, Mama. Tama ka naman sa mga sinabi mo nun. Wala akong kwentang mama para sa'yo. Kaya mo nga ako iniwan, di ba? Kahit nangako ka na magtutulungan tayong dalawa dahil wala na ang papa mo. Pinagsisisihan ko na po yung mga sinabi ko sa inyo. Alam mo, Karina, hindi ko maintindihan kung saan ba ako nagkulang sa'yo. Ginawa ko naman ang lahat para maigapang ang pag-aaral mo at maibigay sa'yo ang pangangailangan mo. Pero bakit hindi mo yun makita? Bakit puro pagkukulang ko lang sa'yo bilang mama mo ang nakikita mo? Mama, nagkamali po ako. Naging makasarili po ako. Narealize ko na po lahat yon. Hindi ko dapat sinabi sa inyo ang mga bagay na yon. Dapat tinulungan ko po kayo kagaya ng mga pinangako ko sa inyo nung mawala si Papa. Dapat naging mabuting anak po ako sa inyo. Oh, Karina, bakit ka lumuluhod dyan? Mama, sorry po. Patawarin niyo po ako.
Ngayon po na-realize ko na hindi ko po kayang mawala kayo sa buhay ko. Na dapat nakinig po ako sa inyo dahil mali po ang lahat ng bagay na naging desisyon ko sa buhay ko. Sorry po, Mama. Sorry po. Tahan na, Karina. Huwag ka nang umiyak at huwag ka na rin lumuhod sa harapan ko. Mama, maniwala po kayo. Nagsisisi na po talaga ako sa mga sinabi ko sa inyo. Sorry po kung nasaktan ko kayo dahil sa mga ginawa ko noon. Sorry po kung naging sobrang pabigat ako sa inyo. Sabi ng tama na. Huwag mo nang isipin yon at huwag ka na rin umiyak. Hindi naman talaga kita matitiis kasi anak kita at mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo, Mama. Salamat po talaga. Tumahang ka na kasi ayoko nakikitang umiiyak ka. Teka, bakit parang ang laki ng pinayat mo? Saka ano to? Bakit may mga pasa at sugat ka dito sa braso at leg mo? Napakagulo rin ng buhok mo. Ano ba nangyari sa'yo? Sina Anjo po at ang tatay niya. Pinagsamantalahan po nila akong dalawa. Ha! Paulit-ulit po at halos araw-araw. Sinasaktan po nila ako. At kanina lang po ako nakataka sa bahay nila. Mga walang iyang yon! Napakahayop nila! Paano nila nagawa sa'yo yon? Mga demonyo sila! Mama, natatakot po ako. Baka puntahan nila ako dito sa bahay. Baka patayin po nila ako, Mama. Huwag ka matakot, anak! Hindi ka na masasaktan ng mga hayop na yon! Nandito si Mama at kahit anong mangyari, hindi ka na nila malalapitan! Pangako yan! Hindi ka na masasaktan ng mga demonyo na yon! Papadudot ang buong akala ko ay hindi na ako mapapatawad pa ni Mama. Handa akong tanggapin noon ang sampal, ang masasakit na salita mula sa kanya pero hindi niya yon ginawa sa akin. Siguro nga ay totoo ang palagi kong naririnig na walang magulang ang matitiis ang kanyang anak. Pero hindi lahat ng pagsusumikap at sakripisyo ng magulang ay nakikita at na-appreciate ng isang anak. Kagaya na lamang ng nangyari sa amin ni Mama. Wala naman talaga siyang ibang ginawa noon kung hindi ang magsumikap para sa akin. Hindi madali ang maging single parent pero ayun siya at pilit na kinakaya ang lahat. Samantalang ako ay walang ibang ginawa kung hindi ang baliwalain ang pagsasakripisyo na ginawa niya. Papadudot ng araw na yon ay tuluyan na kaming nagkaayos ni Mama. Hindi na ako umalis pa sa bahay niya dahil pakiramdam ko ay safe na safe ako kapag kasama ko siya. Hindi na rin siya pumasok noon sa trabaho at nang matapos kong ikwento sa kanyang lahat ng dinanas ko sa bahay ni Anjo, ay halos maiyak siya sa sobrang galit na nararamdaman niya. Hindi siya makapaniwala na nagawa yon sa akin ng dalawang demonyong nakasama ko sa bahay na naging malaimpyerno para sa akin. Kaagad kaming pumunta sa barangay noon para magsampa ng reklamo pero wala na rin sina Anjo at Tatay Leo sa bahay nila nang puntahan ng mga tanod. Tuluyan na silang nagtago nang may sampa ko na sa pulisya ang kaso ng pangmomolestya nila sa akin. Nung una natakot talaga ako kasi pakiramdam ko ay nasa paligid lamang sila, Papadudot. Halos hindi ako makalabas noon ng bahay dahil baka bigla na lamang may sumaksak sa akin. Kagaya ng palaging pananakot sa akin ni Tatay Leo. Pero hindi nga nagtagal, tadhana na rin ang gumawa ng paraan para makamit ko ang hustisya sa kasamaan na ginawa nila sa akin. Dahil nakarating sa akin ang balita na parehong nasawi sina Tatay Leo at Anjo. Kasama ang iba pang adik sa bypass operation na ginawa sa lugar na pinagtaguan nila. Malapit lang din yon sa lugar namin at may kakilala kami na nakatira doon kaya nakarating sa akin ang mga nangyari. Sapat na yon para sa akin bilang kabayaran sa ginawa nilang kahayupan at minsang pagsira ng buhay ko. Laking pasalamat ko na lamang din talaga at hindi nagbunga ang kahayupan na ginawa nila sa akin.
Papadudot sa kabila ng mabibigat na pangyayaring ito sa akin ay nagawa kong muling bumangon at magpatuloy. Bumalik po ako sa pag-aaral at nagawa ko ring makapagtapos. Ngayon ay isa na akong ganap na guro at sa bawat estudyante na natuturuan ko. Palagi kong pinapaalala sa kanila kung gaano kahalaga ang tungkulin ng magulang sa buhay ng isang anak. At dapat lahat ng sakripisyo na ginagawa nila ay palagi nating pinapahalagaan at sinusuklian. Dahil lahat ng yon ay para rin sa kabutihan at hinaharap natin. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng sulat ko at sana'y nakapagbigay din po ng aral ito ang kwento ko sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Karina. Mga kapuso, mga kabarangay, hindi madali ang mawala ng minamahal sa buhay. Lalo na kung nasanay tayo na palagi silang kasama. Pero madalas kasi na parte na lang din yon ang pagsubok na ibinibigay sa atin ng Poong May Kapal para maging matatag tayo. At mas ma-appreciate natin ang ibang tao na nasa paligid natin. Kagaya na lamang na nangyari sa letter sender natin na si Karina. Sa pagtalikod na ginawa niya sa mama niya, isang madilim at masalimuot na kapalaran ang hinaharap niya. Parte na rin siguro ng mabigat na pinagdaanan niya dahil sa pagkawala ng papa niya. Ang humanap ng kalinga at pagmamahal mula sa ibang tao hanggang sa tuluyan na niyang nakalimutan ang lahat ng pagsasakripisyo ng mama niya para sa kanya. Yun ang dahilan mga kapuso kung bakit siya napahamak sa kamay ng mga taong akala niya ay magbibigay sa kanya ng tunay na pagmamahal. Pero hindi naman naging huli ang lahat para kay Karina dahil natagpuan niya pa rin ang daan pabalik sa mama niya na kailanman ay hindi nagbago ang pagmamahal para sa kanya. Kaya mga kabarangay, kung may oras man na hindi tayo mabigyan ng mga magulang natin na mabili ang mga bagay na gusto natin ay huwag sana tayo magtatampo sa kanila. Ano po? Huwag sasama ang loob natin dahil kailanman ay wala silang hinahangad para sa atin kung hindi ang mabigyan tayo ng magandang kinabukasan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Sa isang pagsusulit, mahirap ang matching type. Pag masyadong marami ang pagpipilian. Pero sa pag-ibig ay marami man o konti ang pagpipilian, minsan mahirap, minsan madaling hanapin ang kamatch. Ikaw, kapuso, masasabi mo ba kaagad kung ang kaharap mo ay ang tamang match para sa'yo? Dear Papa Dudut, ako po ay isang physical therapist. 30 years old at tawagin niyo na lamang po akong Jonas. Ang kwento ko po ay nangyari 3 taon na ang nakalipas noong ako ay 27 years old pa lamang. Nagtatrabaho po ako sa isang spa pero bukod doon ay may mga regular na po akong pasyente na nagpapamasahe para sa treatment ng mga nararamdaman nila. Pero bukod po yun sa trabaho ko, kaya masasabi ko na may double job po ako. Sa spa ay may regular po na nagpapamasahe sa akin at palagi niya po akong nire-request. Makwento siya kapag nasa shop at nagpapamasahe. Sa dami ng kwento niya ay parang kilalang kilala ko na siya. Ganon din naman po ako, para hindi maging unfair sa kanya ay nagkakwento din ako ng tungkol sa sarili ko. Pero Papa Dudut, may mga bagay sa buhay ko ang hindi ko pwedeng basta i-share na lamang sa iba.
Kaya sa palagay ko ay ganon din siya. Na dapat naming respetuhin sa isa't isa. Kung ano man ang hindi ko nakukwento, siguro ay may kukwento ko sa taong makakasama ko sa buhay. Ayun na nga po, gaya ng inaasahan ay nahulog ako sa kanya at naging kami. Siya po si Arian Papadudut. May kaya po sila kaya noong una ay naiilang ako. Pero siya naman po ang naunang nagpakita ng pagkagusto. Mas matanda po siya ng 1 taon sa akin. Wala pa po siyang trabaho, ang sabi niya kasi ay may inaayos sa mga magulang niya para sa kanya na hinihintay niya lamang. Nasa ibang bansa po ang mga magulang niya, Papa Dudut. Ang kasama niya lang po dito ay ang kapatid niyang si Arman. 30 taon na si Arman noong nakilala ko siya. Si Arman po ang namamahala ng hardware na negosyo ng mga magulang niya na iniwan ang pamamahala sa kanya nang manirahan ng mga ito sa Amerika. Ipapakilala ko na din po si Shirley. Siya po ang girlfriend ni Arman, mas bata ng 5 taon si Shirley. Makeup artist po siya sa mga event gaya ng kasal, debut at iba pa. Sila po ang mga kasama sa kwentong ito. Simulan po muna natin sa kung paano naging kami ni Arian, Papa Dudut. Tao po. Jonas, ikaw na ba yan? Arian? Oo, pasok ka. Arian, Jonas, upo ka. anong nangyari sa'yo? Bakit mo ako pinapunta? Wala naman, gusto ko lang magpamasahe. Ha? Bakit dito? Dapat dun sa klinik. Para maiba naman ang ambience. Hindi talaga ako tumatanggap ng home service eh. Akala ko kasi kung napano ka kaya ako pumunta. Ha? Bakit naman ayaw mo ng home service? Kasi yung massage sa spa ko lang ginagawa. Pero pag special therapy na, dun lang ako nag-home service. Special therapy? Oo, gaya ng napilayan o kaya na stroke. Ay, ganun ba? Akala ko kasi okay lang ang home service eh. Meron naman sa klinik na ibang therapist na nag-home service. Pwede kang tumawag dun para magpadala sila ng tao. Akala ko pa naman makakapagpamasahe ako. Masakit kasi yung paa ko eh. Ewan nga, parang nung nadulas ako kahapon, tapos bigla na lang sumakit. Ha? Bakit di mo agad sinabi? Akin yung paa mo. Ipatong mo dyan sa sofa. Dahan-dahan lang ah. Masakit ba? Parang nawawala na nung hawakan mo pa lang. Teka, niloloko mo lang ako no? Uy, wag kang magalit ah. Kasi naman parang ang suplado mo ngayong araw. Hindi naman. Gusto ko lang talaga ibukod ang pagiging masur ko at pagiging piti. Piti ka pala talaga. Oo. Sorry ah. Sorry saan? Sa pagpapapunta ko sa'yo dito. Nasayang kong oras mo. Nako hindi. Ang totoo gusto ko talagang dumalaw sa'yo. Bakit? Wala, para makipagkwentuhan. Lagi naman tayo nagkukwentuhan sa klinik niyo ah. Iba yung kwentuhang hindi nasa trabaho. Kung sa bagay. Ay nako sandali. Ang sama ko naman. Ikukuha muna kita ng maiinom. Wag na, okay lang ako. Hindi, sandali lang. Nakakahiya, bumisita ka tapos wala man lang akong inoffer sa'yo. Okay lang talaga. Hindi talaga, sandali lang. Sige, ikaw bahala. Mabilis lang yun. Kanina ko pa nagawa yun. Ihahain ko lang. Nakakahiya naman, nag-abala ka pa. Siyempre, bisita kita, no? Sandali nga. Sino ka? Good afternoon, ako si Jonas. Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito sa loob? Bisita ako ni Arian. Nasaan si Arian? Kumuha lang na maiinom. Ano ka niya? Bakit ganyan ang suot mo? Kaibigan niya ako. Sa spa ako nagtatrabaho, ito ang uniform namin. Sa spa? Masahista ka? Oo. Sakto! Masakit ang likod ko. Pakimasahe mo nga. Ha? Di ba masahista ka? Oo.
Masahihin mo ang likod ko. Hindi kasi ako nagmamasahe sa bahay. Gusto mo punta ka na lang sa clinic namin. Bigyan kita ng discount. Magbabayad pa? Pwede namang dito na magpamasahe. Pasensya ka na. Sige, saka na lang. Eto na! Pasensya ka na, kinulit ka ba ni Arman? Hindi naman. Ano mo siya? Kapatid ko, siya pinakamatanda. Dalawa lang naman kami. Ah, okay. Anong okay? Parang hindi okay eh. May sinabi ba sa'yo si Arman? Wala naman. Gusto lang niya magpamasahe kaso sabi ko, di nga ako nagmamasahe sa bahay. Pagpasensyahan mo na yung kapatid kong yun ah. Ganun lang talaga yun. Okay lang. Mabuti nga nakilala kong kapatid mo. Palagi naman siyang wala dito. Nagulat nga ako nandito sa bahay ng ganitong oras. Saan ba siya nagtatrabaho? Sa hardware namin, sa kanya pinagkatiwala ni mama at papang pamamahala doon eh. Ah, masipag pala ang kuya mo. Nako, hindi. Kita mo matutulog na naman oh. Napuyat na naman yun kagabi, sigurado ko. May trabaho pa siya sa gabi? Oo, ang gumimik. Kain na nga lang tayo. Papadudot na gulat ako nung biglang pinapunta ako ni Aryan sa kanila. Sa totoo lang, ang pagmamasahe sa spa ko lamang talaga ginagawa. Ayoko pong magpa-home service dahil nga po ang mga espesyal na case lamang po ang pinupuntahan ko sa bahay. Pero okay na din po at nagpunta ako kina Aryan para sa massage niya. Kasi po ay nakapag-open kami ng mga nararamdaman namin. Pero papadudot hindi naman po sa defensive ako pero nagkausap lang po talaga kami at nag-open sa isa't isa. Wala na pong kung ano pang ibang mga nangyari. Naging kami po ng araw na yon. Mula naman noon ay hindi na nagpupunta si Aryan sa spa kaya lang pala siya nagpapamasahe ay para makita at makausap ako. Napakabait ni Aryan, maalalahanin at marespeto pero medyo nagbabago po ang lahat. Oh, eto ang tubig. Uminom ka muna. Ano bang nangyari? Kailangan pa ba itanong yan? Kita mo naman ang pangit ng ayos ko. Hindi naman pangit ah. Lalaki ka, wala kang alam sa pagpapaganda. Sobra naman yung statement mo. Totoo naman. May alam ka ba sa pagmi-makeup o sa pag-aayos ng buhok? Wala. O di hindi mo nga alam kung pangit o maganda tong makeup ko. Siguro naman hindi pa ako niloloko ng mata ko. Wala naman ako makitang problema sa itsura mo eh. Kasi nga wala kang alam. Pwede ba? Imbis na kampihan mo ko parang pinagtatanggol mo pa yung baklang yun. Wala akong pinagtatanggol. Ang sinasabi ko lang hindi mo dapat inaway ng ganun yung nag-ayos sa'yo. Paano ko pupunta sa kasal nito na ganitong itsura ko? Sinasabi ko nga sa'yo, walang mali o pangit sa itsura mo. Maayos naman ang ginawa nung nasa salon. Hindi. Boba talaga yung baklang yun. Baklang walang alam sa pagpapaganda. Nakakagigil siya. Huwag ka naman ganyan. Sana kinausap mo muna siya ng maayos bago mo siya binuhusan ng juice. Bagay sa kanya yun. Aryan, ano ba nangyayari sa'yo? Uulitin ko na naman. Itong ginawa niya sa akin. Hindi ito yung gusto kong ayos ng buhok at makeup ko. Para yun lang? Ano para yun lang? Big deal to. Paano ko haharap sa mga tao dun sa kasal? Sigurado, papunta ni mga tao dun. Halika na, pumunta na tayo. Ayoko. Bakit? Hindi ako haharap sa kanila na ganitong itsura ko. Bakit ka tahimik? Ewan ko. Parang hindi kita kilala eh. Ano ibig mong sabihin? Parang hindi ikaw si Aryan. Ano bang sinasabi mo? Yung Aryan na kilala ko mapagkumbaba at mabait sa iba. Hindi ako nagbago. Ginalit lang talaga ako ng baklang yun. Mabuti pa umuwi na tayo. Sandali, may pupuntahan tayong kasal. Sabi mo ayaw mong humarap sa kanila na ganyan ang itsura mo. Sandali, bigyan mo ko ng oras mag-isip ko anong gagawin. Bakit pa? Ayaw mo ng itsura mo. Huwag kang mag-alala. Hindi tayo papahuli ng salon. Binayaran ko naman ang serbisyo nila. Binigyan ko na din ng tip at humingi na ako ng dispensa. Huh? Bakit mo ginawa yun? Kasi nung hinatid kita dito sa kotse para kang papatay ng tao eh.
Kaya ako na lang ang bumalik bago ko bumili niyan tubig. Kung hindi talaga ako nakapagpigil, baka napatay ko yung baklang yun. Bakit ka nagbayad? Mawiwili yung mga yun, mga abusado. Wala silang ginagawang masama. Pagdating mo pa lang halos itrato ka nilang Reyna. Binigyan ka pa ng juice. Ibubuhos mo lang pala sa nag-ayos sa'yo. Buti nga hindi ko sinamang ibinato yung baso eh. Ganyan ka ba talaga? Ano? Alam mo kung anong sinasabi ko. Hindi nga ako ganito. Dahil lang doon sa ginawa nila sa akin kaya ako nagalit. Dahil lang sa tingin mo hindi ka naayusan ng tama, magwawala ka na doon, mambubuhos ng juice at magsisisigaw doon. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, ewan na lang kung hindi mo din magawa yung nagawa ko. Kung ako nasa katayuan mo, magpapasalamat ako sa kanila at respetuhin ko sila bilang tao. Ano ibig mo sabihin? Bastos ako? Ikaw ang nagsabi niyan. Ano bang gusto mo? Sa tingin ko umuwi na tayo. Gusto ka na magpahinga para makapag-isip din ako. May pupuntahan pa tayong kasal. Akala ko ayaw mong pumunta. Kasi ako ayoko na rin pumunta. Hindi ko rin naman kilala yung ikakasal. Kaya di naman siguro ako hahanapin. Kung hindi ka sasama siguro dapat mag-break na tayo. Mabuti pa nga. Ano? Nakikipag-break ka na sa akin? Sabi ko gusto ko mag-isip. Ikaw nagsabi na break na tayo. Dahil lang sa pangyayaring to, ganyan ka na agad? Hindi mo man lang maipaglaban ang relasyon natin? Ipaglaban saan? Sa'yo? Ito pa lang ang problema natin. Pinanghihinaan ka na. Huwag mong ipasa sa akin ang mali. At akong may mali. Dalawa lang tayo nandito. Kung pareho tayong tama, bakit tayo nagkakaganito? Huwag ka namang ganyan. Ang hina mo naman. Sa akin mo talaga pinapasa ngayon ng mali? Alam mo, walang mangyayari sa atin. Ihatid na kita. Sa kita ihatid. Sa inyo sa simbahan. Huwag ka namang ganyan. Pwede naman nating ayusin to, eh. Pasensya ka na. Hindi na mauulit yun. Bumalik ka ngayon sa salon at humingi ng tawad sa mga tao doon. Ano? Patunayan mong dapat nating ayusin to. Huwag na ngayon. Sige, kung nahihiya ka ngayon, sa ibang araw na. Lipat na lang tayo ng ibang salon. Ipaayos mo yung sinasabi mong pangit sa inayos sa'yo. Sige. Napapayag ko siyang magpunta kami sa ibang salon para ipaayos ang sinasabi niyang mali. Kaso pagpasok pa lang namin, sinabihan ni Arya ng receptionist na ayaw daw niya ng tangang mag-aayos sa kanya. Kung mga tanga ang tao doon ay sabihin na daw kaagad para lumipat na kami ng lugar. Halatang nagalit ang receptionist pero magalang niya na lang na sinabi na ang dami pang waiting. Puno daw sila ng araw na yon. Nabigla ako sa mga nakita ko kay Arya ng araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano mag-react, parang hindi yon ang nakilala kong Aryan. Umiinit ang ulo niya sa simpleng bagay. Nung kinausap ko siya nang maihatid ko siya sa bahay nila ay sinabi niya na hindi maganda ang araw niya kaya siya ganon. Ang dahilan daw ay liliitan na ng mga magulang niya ang pinapadalang pera sa kanya at patuloy pa daw na liliit kaya daw dapat daw ay maghanap na siya ng trabaho. Sobrang na-stress daw siya, Papa Dudut. Kaya naman inintindi ko na siya. Bagamat may mga araw na gano'n ang ugali niya, parang ayaw niyang kasundo ang mundo at lahat ng pwede niyang awayin ay aawayin niya. Dahil alam kong may pinagdadaanan siya ay iniintindi ko pa din siya at hindi ako nagkukulang sa pagpapaalala ko sa kanya. Tungkol sa biglang pag-init madalas ng ulo niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kilalanin naman natin ang kuya ni Aryan na si Arman at ang girlfriend nitong si Shirley. Nakilala ni Arman si Shirley nang minsang naging isa sa groomsmen si Arman sa isang kasal. Si Shirley ang nag-makeup sa bride na naging napakaganda dahil sa galing ni Shirley na mag-makeup. Kung napaganda ni Shirley ang bride, syempre lumabas na napakaganda din ni Shirley na kaibigan din ng bride. Hindi kasama sa entourage si Shirley kaya napaka-light lang ng makeup niya. Pero ganun pa man ay napakaganda pa din ni Shirley.
Simula ng araw na yon ay masugid na nanuyo si Arman kay Shirley. Inalam niya ang lahat ng tungkol dito para alam niya kung saan niya dadalawin. Galante si Arman sa mga imbitasyon niya kay Shirley. Pati na sa pagregalo ay hindi din basta-basta ang mga ibinibigay nito. Hindi naman materialistic si Shirley kaya itinatago niya lang ang mga bigay ni Arman. Maliban na lamang kung ire-request nito na suotin ang ibinigay niya. Sinabihan na din ni Shirley si Arman na huwag masyadong gumastos. Pero mapilit po ito, Papa Dudut. Kaya dahil sa tiyaga ni Arman, isang araw na magyaya ito ay may magandang balitang natanggap ito. Saan ka galing? May kasama ako. Umayos ka dyan. Hi. Sino ka? Si Shirley. Shirley, si Arian, kapatid ko. Hello. Girlfriend mo? Hindi pa. Mahina ka pala eh. Ang pagmamahal at pag-ibig hindi puwersahan. Wow ah. Tumahimik ka na nga. Huwag mo akong pinapahiya. Kumusta ka, Arian? Mabuti naman. Anong trabaho mo? Huy, bakit mo tinatanong kung anong trabaho niya? Masama ba? Hindi magandang tanong yan. Okay lang, Arman. Makeup artist ako. Saang salon ka? Wala, freelancer ako. Ay, racket-racket lang. Parang regular din naman kasi sa isang linggo hindi naman ako nababakante. 5 hanggang 8 ang naaayusan ko sa isang linggo. We! Alam mo, pumasok ka na sa kwarto mo at may pag-uusapan pa kami. Sandali, may mga tanong pa ako eh. Hindi ka nagtatanong, nang-i-interrogate ka eh. Nakakatuwa naman kayong dalawa. Ako siguro oo, pero si Arman parang wala pang natuwa sa kanya. Mabuti pa, tayo na lang ang umalis. Bakit naman? Nakakatuwa ngang kausap tong kapatid mo eh. Oo nga, ikaw lang din ang hindi natutuwa kasi nga hindi ka nakakatuwa. Halika na. Saan? O siya, ako nang aalis. May bibili lang ako sa labas. Ayoko din naman madinig ang mga sasabihin ni Arman eh. Pasensya ka na kay Arian ha. Ang cute nga eh. Ganyan din yung kapatid ko sa akin, palagi akong inaasar. Namiss ko tuloy yun. Nasaan ba ang kapatid mo? OFW siya, 2 taon ang kontrata kaya matagal pang uuwi yun. Kailan mo pala balak dumalaw sa mga magulang mo? Nakaset na ako next month. Susurpresahin ko sila. Ang sinabihan ko lang yung mga kamag-anak ko doon na uuwi ako. Sana makilala ko sila no? Oo naman. Kailan kaya? Ikaw, kung hindi ka busy, pwede ka namang sumama sa akin next month. Pero kung busy ka, okay lang. Madami pa namang araw. Ayusin ko ang schedule ko. Sana pag ipinakilala mo ako sa kanila, yung tayo na. Naku naman, may mga parinig. Hindi naman. Sana lang naman. Oh, sige na nga. Sinasagot mo na ako? Isasama na kita kila nanay at tatay. Akala ko sinagot mo na ako eh. Tsaka yun din. Anong yun din? Sabi ko yun din. Sinasagot na kita. Totoo? Mukha ba ako nagjo-joke? Yes! Shh! Nakakaistorbo ka sa mga kapitbahay. Mabuti nga para malaman nila na tayo na. Ano ba, nakakahiya? Hindi ako nahihiya. Ang tagal kong hinintay ang oo na yan. O sige na, basta huwag ka na maingay ah. Excited na ako makilala sila nanay at tatay. Ano? Sila nanay at tatay mo. Tao po. Arian? Oh, may tao. Sino yan? Ako to, si Jonas. Sino yun? Boyfriend ng kapatid ko. Pasok! Ay, Arman. Nandiyan ba si Arian? Lumabas, may bibilhin daw. Uy, ipakilala mo naman ako. Ay, oo nga pala, si Shirley, girlfriend ko. Shirley, si Jonas, boyfriend ni Arian. Nice to meet you. Aantayin mo pa ba si Arian? Ano ba namang tanong yan? Oo, sana eh. Lalabas kasi kami. Alangan namang iwan kita dito. Ah, ganun ba? Sige, aalis na rin ako. Sandali. Mamaya na tayo umalis. Antayin na nating dumating si Arian. Okay lang, baka nakakaistorbo ako. Doon ko na lang siya aantayin sa labas. Oh, ayun naman pala eh.
Tara na. Ikaw puro kakalokohan. Nakakainis yung biro mo ha. Hintayin na natin si Aryan. Ikaw naman, di mabiro. Siyempre, aantayin natin si Aryan. Ilalabas ko na tong binili mong ensaymada ha. Para makakain din si Jonas. Ha? Para sa'yo yan eh. Oo nga. Kaya nga bubuksan ko na at para may makain tayo. O eto, kuha ka Jonas. Sige, busog pa ako. Salamat. Kumuha ka na, tikman mo lang. Favorite ni Arman yan eh. Sige na nga. Salamat ah. Jonas, nandito ka na pala. Halika, doon tayo mag-usap sa kwarto. Baka maka-istorbo tayo dyan. Okay. Ay, ensaymada! Kuha ka ng atin, Jonas. Doon na natin kainin sa kwarto. Kay Shirley yan. Hayaan mo na, madami naman yan. Ang bait talaga ni Hipag. Salamat! Tara na, Jonas. Papadudod sinagot ni Shirley si Arman dahil natuwa daw siya sa pagiging masigasig nito. Isa pa ay napakabait at magalang na lalaki daw si Arman. Napakaligaya daw ni Arman noong sagutin niya pero napakasaya din naman daw ni Shirley kasi nga ay napakaswerte niya kay Arman na sobrang gentleman. Masipag pa ito dahil nga sa pagpapatakbo nito ng hardware business ng mga magulang nila ni Aryan. Pero kahit naman daw may business si Arman ay hindi umaasa si Shirley dito dahil may sarili naman siyang trabaho. Marami nang nakakakilala kay Shirley dahil sa galing nito sa pagmi-makeup. Nang minsang tanungin siya ni Arman tungkol sa kasal ay sinabi niyang napakaaga pa para pag-usapan nila ito. Pero nagsabi siya na kung sakaling darating ang araw na yon, ay itutuloy niya pa din ang pagiging makeup artist na sinang-ayunan naman ni Arman. Mas masaya daw kung saan masaya si Shirley. Matagal-tagal na din ang relasyon nila pero kahit ganoon ay hindi pa nagkakaroon ng pagkakataon na magkasama-sama kaming apat sa isang masayang tanghalian o hapunan. Nabanggit ko kay Aryan ang nasa isipan ko na yon pero ang sabi niya lang ay okay lang daw na hindi kami nagkakasabay-sabay na apat sa kung ano. Kasi may kanya-kanya daw naman kasi kaming buhay. Kaya may mga pinagkakabalahan kami na hindi umaayon sa oras at panahon naming apat. May punto naman si Aryan dahil may mga trabaho din sina Shirley at Arman kaya hinayaan ko na lang. Sabi ko ay darating ang araw na magkakasama-sama din kami. Pero nung isang beses na niyaya ko ni Arman para makateam nila sa isang basketball game, isang masayang araw na biglang nahaluan yon ng gulo. Laro lang yan. Laro? Nandadaya sila. Arman, relax lang. Anong relax? Nakita mong dinaya tayo eh. Hindi naman. Malinis naman yung laro. Sino bang kakampi mo? Hinila kita dito para maging kakampi namin. Tapos papanig ka sa kabila? Hindi naman sa ganon. Arman, huwag mong sisihin si Jonas. Maski yung ibang katim nyo, ayun o, nag-aayos na ng gamit. Parang wala naman sa kanila. Mga tanga din kasi ang mga yan eh. Oh, tinatabla mo na ang buong teammates mo. Laro-laro pa lang yan ha. Paano pa kaya kung liga talaga? Baka hindi lang ganyan ang ginagawa mo. Bakit? Ano bang ginagawa ko? Tignan mo nga ang sarili mo. Bakit ba ako ang sinisisi mo? Yung kalaban ng nandaya. Parehas naman ang laban, sabi din ng referee. Kakuntsaba nila yung referee, kaya sasabihin niya talaga yun. Paano kakuntsaba? Nakikita naman na malinis ang laban eh. Ano bang alam mo sa basketball? Nagbabasketball ka ba? Ay sorry, hindi ko alam na kailangan pala maging lalaki para maging may alam sa basketball. Totoo naman. Varsity ako ng basketball dati. Kaya may authority ka na para masabi na hindi sila nandaya. Okay, di wag mo na lang akong pakinggan. Aalis na rin ako. Sundin ko lang si Aryan. Hindi pa tapos ang gulo, aalis ka? Anong gulo? Ikaw lang naman ang nanggugulo. Tumahimik ka na nga. Sige, wag kang mag-alala, wala na akong sasabihin. Aalis na ako. Saan ka pupunta? Jonas, aalis na ako. Ha? Sandali, wag kang aalis. Bakit? Hindi na ako kailangan dito. Sorry sa nasabi ko.
Mainit lang ang ulo ko. Sorry na. Alis na ako. Sabay na ako sa'yo palabas. Shirley, sandali. Pagpasensyahan mo na ako. Hindi na mauulit yun. Hindi na ako galit sa kanila. Narealize ko na ang pagkakamali ko. Sinasabi mo ba yan dahil sincere ka sa pagsisisi mo? O para lang wag akong umalis? Pareho, kaya huwag ka nang umalis. Ayusin ko lang itong mga gamit ko, tapos alis na tayo. Aalis na ako Kay Jonas, hindi ka ba magsasorry? Ha? Bakit naman? Anong bakit naman? Kanina lang binubulyawan mo din siya, kaya magsorry ka. Ay, Jonas, pasensya na. Ang cold. Okay na yun, Shirley. Naintindihan ko naman si Arman eh. Oh, kita mo? Mali kasi yung mga loko-lokong yun. Huwag na silang makadayo-dayo dito. Akala ko ba okay ka na? Ha? Oo, nabigla lang uli ako. Wala na sa akin yun. Bukas humingi ka rin ng pasensya sa mga ibang teammates mo. Wala na naman sila eh. Kasi nga nabwisit sa'yo, kaya nag-alisan. Subukan nila akong tablahin. Seryoso ka ba sa pagsasorry mo? Lahat ng bagay may nasasabi ka eh. Oo na nga. Ilang taon ka na, Arman? Kung high school ka pa, siguro mapapagbigyan ka pa eh. Ano ba yan? Ang dami namang sinasabi. Umalis na nga tayo. Habang nandito tayo sa court, ang dami mong masasabi at babalik-balik ang inis ko. Pwede na ba akong umalis? Nasaan ba si Aryan? Nasa resto dun sa may kanto. Nandun lang pala siya, bakit hindi siya nanood ng laban? May pinuntahan siya kanina. Kakadating niya lang sa resto. Nagpapalusot ka pa. Bakit ba lahat ang sabihin ng mga tao hindi mo pinapaniwalaan? Kilala ko si Aryan, kapatid ko yun. Ay naku, pagsisimulan na naman to ng bagong diskusyon. Halika na nga. Okay, mauna na ako. Sandali, sama na kami sa'yo. Kakain din naman kami ni Arman. Humiwalay na tayo sa kanila. Bakit naman? Basta, gusto ko yung tayong dalawa lang. Bahala ka nga. Tara na. Sige, mauna ka na, Jonas. May pupuntahan pa daw kami. Ha? Okay. San tayo? Ano? Akala ko ikaw ang may plano. Ayaw ko lang na sumama dun sa pupuntahan nila, pero wala pa akong plano. Ano bang gusto mo? Kain na lang tayo. Gutom na ako eh. San tayo? Wala akong maiisip eh. Mabuti pa sa inyo na lang. Magpa-deliver na lang tayo. Yun na nga lang. Doon ako order sa resto sa kanto ha. Pagkain din pala doon ang gusto mo. Bakit hindi pa tayo dumaan na lang doon at mag-take out? Wag na, ayokong pumunta doon. Bakit ba ayaw mong makasama ang kapatid mo? Ha? Okay lang naman sa akin na kasama si Aryan. So, anong dahilan? Bakit ayaw mo magpunta doon sa resto? Hayaan mo na, kalimutan mo na yun. Ay nako, sabihin mo muna. Pag hindi mo sinabi, uuwi na lang ako. Magkanya-kanyang kain tayo. Grabe naman. O sige na, aaminin ko na. May nakaaway ako doon. Pati doon? Doon din sa grocery may nakaaway ka. Saang lugar ka walang kaaway? Pinagtatanggol ko lang naman ang sarili ko. Ayoko na magtanong. Tara na, umuwi na tayo para makakain. Mag-order ka na. Para sakto nasa inyo na tayo pag-deliver. Maglalakad lang tayo. Wala ka bang nakaaway sa kalye? Meron. Mag-tricycle na lang tayo. Ano ba yan? Doon nga nalaman ni Shirley na madami palang nakaaway si Arman sa iba't ibang lugar kaya parang pinaliit niya ang mundo niya. Ayon kay Shirley ay natakot siya kay Arman ng oras na yon. Hindi niya akalain na may ganong ugali si Arman. Mas natakot siya nang pati siya ay parang dinidiktahan nito sa mga ginagawa at gagawin niya. Noong makita daw ni Arman ang reaksyon ni Shirley ay biglang nagiba ng ganong kabilis ang ugali niya. Para na naman itong maamong tupa at todo hingi ng tawad kay Shirley. Papadudod parang pareho kami ng experience ni Shirley dahil parehong-pareho ng ugali ang magkapatid na sina Aryan at si Arman. Pero sa mga panahong yon ay hindi pa kami nakakapag-usap ni Shirley kaya wala pa kaming ideya sa mga experiences namin sa magkapatid. Hanggang isang araw ay napunta si Shirley sa spa namin. Binigyan daw siya ng customer niya na nagpa-makeup ng gift check para sa services ng spa namin. Hindi po ako ang nag-massage sa kanya. Pero noong natapos siya ay nagkayayaan kami na kumain kami sa labas na sinang-ayunan ko dahil may gusto sana kong ikwento sa kanya.
pero pinanghinaan ako ng loob. Ang hindi ko alam ay ganon din pala si Shirley. May gusto rin siyang ikwento pero nahihiya siyang sabihin sa akin ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ng gabing nagpamasahe si Shirley sa spa namin ay nagkaayaang kaming mag-dinner. Natapos ang dinner na yon ang masaya kaming pareho. Parang ang tagal na naming magkakilala. Kahit yun pa lang ang unang usap namin ng matagal. Hindi man malalim ang usapan at hindi man namin nasabi ang mga dapat naming ikwento ay naging maganda ang kinalabasan ng gabing yon. Dahil mas nakilala namin ang isa't isa. Pero sa loob namin ay kung totoo ba ang mga pinapakita namin sa bawat isa o isa na namang balat kayo yon. Pati kaming dalawa ng mga oras na yon ay pinagdududahan ng bawat isa dahil sa karanasan namin sa magkapatid na si Aryan at Arman. May mga pasaring na tanong kami kung kumusta si Aryan o kumusta si Arman. Pero pareho kaming nagdi-deny at puro maganda lang ang sinasabi tungkol sa magkapatid. Nagkatanungan din kami ni Shirley kung bakit hindi pa kami lumalabas na apat para mag-double date. Para sana mas makapagkwentuhan at magkapalagayan ng loob. Nasabi rin ni Shirley na may malaking tip na binigay sa kanya ang isang kliyente na nagpa-makeup sa kanya kaya magtitreat daw siya. Sabi niya na mas mainam daw kung doon sa bahay nila Arman at Aryan gawin yon yung salo-salo para siguradong nandoon ang magkapatid. Sumang-ayon ako, Papa Dudut, nag-set kami ng date para siguraduhin na walang mawawala sa magkapatid. Para tiyak na nandun sila. Maganda ang kinalabasan ng plano namin ni Shirley. Pareho kaming natuwa at nabalot ng saya. Hanggang sa dumating ang napagkasunduan naming araw kung kailan magtitreat si Shirley. Ang araw ng pagsasalo-salo naming apat. Masosorpresa pala kami ni Shirley sa malalaman pa namin tungkol sa magkapatid na sina Arman at Aryan. Nandito na ako. Nasaan ka? Bakit ka nandito? Sabi ko susunduin kita. Naligo lang ako. Okay lang. Napaaga kasi yung tapos na minake-upan ko eh. Kaya bumili na ako ng pagkain tapos dumiretso na dito. Halika, ayusin na natin itong mga dala ko. Magkano lahat tong nabili mo? Ano ka ba? Treat ko nga, di ba? Gumagastos ka pa. Paminsan-minsan lang naman. Sana tayong dalawa na lang ang kumain sa labas. Ano ka ba? Ngayon lang natin makakasamang kumain sina Aryan at Jonas. May boyfriend naman na siya kaya may magtitreat na sa kanya. Tsaka para makapagkwentuhan naman tayo. Sa tagal ko nagpupunta dito, hindi pa kami nagkakakwentuhan ni Aryan. Ano naman ang pag-uusapan niyo? Girl talk. Chismisan. Ayan ka na naman sa pagiging judgmental mo eh. Pag ang mga babae nag-uusap, chismis na agad. Ano pa ba ang pag-uusapan ng mga babae? Marami, Arman. Magugulat ka. Marami. Isa ka sa pwede namin pag-usapan. Di chismis nga. Pag totoong pinag-uusapan, hindi chismis yun. Totoo? Kung galing kay Aryan, siguradong kasinungalingan yun. Sobra ka sa kapatid mo. Sinasabi ko lang. Nasaan nga pala si Aryan? Ewan dun. Nagpalinis na naman daw ng kuko. Hindi ko nga alam kung gaano ba kadumi ang kuko niya. At halos araw-araw siyang nagpapalinis. Napaka-harsh mo talaga sa kapatid mo. Tao po! Aryan! Si Jonas na yata yun. Nauna pa yung shota. Pasok! Aryan? Jonas, nandito kami sa kusina. Good evening. Maupo ka muna. Naghahain lang kami. Si Aryan? Nagpalinis na naman daw ng madumi niyang kuko. Nako Jonas, wag mong pakinggan yan. Hintayin mo na lang si Aryan, baka pabalik na din yon. May maitutulong ba ako? Naku, kami na. Kaya na namin to. Pakilagay yung mga inumin sa ref. Sige. Naku, wag na Jonas. Ikaw na maglagay, Arman. Bakit? Ano to, restaurant? Kakain lang sila? Dapat tumulong sila.
Si Arian pagdating ipapadurog ko yung yelo para may ambag naman sila. Pasensya ka na dito kay Arman, Jonas ha. Alam mo naman ang bibig nito. Ako na naman. Oo nga pala, Jonas, sama ka sa linggo. May basketball. Basketball na naman. Huwag ka na maglaro kung makikipag-away ka na naman. Huwag kang makinig dyan. Ano Jonas, sama ka? Ha? May lakad yata kami ni Arian sa linggo. Ako na ang bahala kay Arian. Ito talaga? May lakad nga sila, sisirain mo ang plano nila. Ano yan? Pwede ka talagang akyat bahay. Hindi man lang namin nadinig ang pagpasok mo. Bakit ba? Bahay ko din naman to ah. Halika na Aryan, kain na tayo. Kumain na ako. Tara na Jonas. Ha? Saan tayo pupunta? Sa kwarto na lang tayo. Hindi pa ata ako makain si Jonas. Bakit? Ikaw na ba nagdedesisyon sa bahay na to? Hoy, umayos ka ng pagsagot mo ah. So, kayo nang naghahari-harian dito? Halika na, punta na tayo sa kwarto mo. Isa ka pa eh. Kaya ganyan yan kasi nagkakampihan kayo. Oh, edi parehas na. May kakampi ka at may kakampi ako. Bastos ka talaga eh, no? Kaya ka tinatanggalan ng sustento nila mama at papa eh. Ang tamad mo pa. Bakit ikaw? Hindi ba babawiin na sa yung pamamahala ng hardware? Kasi pumupunta ka lang doon pag kukuha ka ng pera. Tumigil ka ha? Bakit? Totoo naman ah. Tumahimik ka na. Ikaw ang tumahimik. Tamad ka. Hilata ka lang ng hilata, nag-aabang ng pera galing kila mama at papa. Yung ginagawa mo, hindi ba parang ninanakawan mo sila? Kuha ka ng kuha sa kita ng hardware. Arian, kuya mo yan. Paanong kuya? Hindi ko nga naramdaman na kapatid ko yan eh. Arman, halika, samahan mo ko. Sandali, may gusto pa akong malaman nyo tungkol sa batugan na yan. Alam mo ba kung bakit laging nagpapalinis ng kuko yan? Kasi may gusto siya dun sa anak ng may-ari ng salon. Huwag kang gumawa ng kwento. Ganun ba? Gusto mo ipakita ko sa kanila yung mga kinunan kong landian nyo? Sira ulo ka? Huwag kang makinig dyan, Jonas. Ikaw, bakit ang dami mong iniiwasang lugar? Kasi ang dami-dami mong nakakaaway. Kasi sugal ka ng sugal, pati basketball pinagsusugalan mo kaya pag natalo ka ang init ng ulo mo. Ikaw ang sira ulo. Gusto mo papuntahin ko yung mga pinagkakautangan mo dito para sila ang magpahiya sa'yo? Hayop ka talaga! Tama na! Kung ayaw niyo magpapigil, sige, mag-away kayo. At ako, aalis na. Sandali, Shirley. Pasensya ka na. Ganito lang talaga kami. Pwede ba, Arman? Hindi kita makakausap na maayos ngayon. Saka na tayo mag-usap. Huwag ka nang sumunod, please. Sira ulo ka talagang Arian ka! Kita mo yung ginawa mo? Wala akong pakialam sa inyo. Di ka na, Jonas. Aalis na din ako. Mag-usap na lang tayo uli pag malamig na ulo mo. Jonas, sorry. Nabigla lang ako kanina. Ang dami ko kasing iniisip eh. Aalis na ako. Jonas! Kita mong ginawa mo? Ewan ko sa'yo. Papadudod pareho kaming natulala ni Shirley sa mga inasal ng magkapatid sa isa't isa. Kahit na hindi kami nag-uusap ay parang nabasa na namin ang sinasabi ng bawat isa sa pamamagitan ng mga tingin na namin. Ang sa akin ay sobrang na-disappoint ako sa inaasal ni Arian at si Shirley naman ay takot ang makikita sa mukha niya dahil naman sa inaasal ni Arman. Isa pa ay ang revelasyon nilang magkapatid tungkol sa isa't isa. Hindi namin alam ang mararamdaman namin ni Shirley ng mga oras na yon. Nang humupa ang away ng dalawa ay bigla naman uli silang humingi ng pasensya at huwag daw namin silang alalahanin dahil ganun lang daw nila ituring ang isa't isa. Mas natakot kami sa paghingi nila ng tawad kesa sa pag-aaway nila. Hindi namin alam kung niloloko ba o pinaglalaroan kami ng magkapatid. Para kaming dumaan sa psychological torture, papadudot. Ang daming tumatakbo sa mga isip namin. Kung paano ba ang future namin sa piling ng magkapatid. Dahil nga hindi na namin kinaya ni Shirley ang bangayan ng magkapatid ay minabuti na lang namin na umalis na lamang sa bahay nila. Sakto paglabas ko ng bahay ay nakita ko si Shirley na nagbubok ng masasakyan kaya nagpresenta ako na ihatid ko na siya. Papadudot.
Shirley, may hinihintay ka ba? Ang hirap mag-book ng sasakyan eh. Halika, ihatid na lang kita. Dala ko naman ang kotse. Hindi ba nakakahiya? Sa naranasan natin kanina, ngayon pa ba naman tayo mahihiya sa isa't isa? Oo nga. Kahit hindi tayo nag-aaway, parang damay tayo sa kahihiyan. Halika na, nandun ang kotse ko. Sige, Okay ka lang ba? hindi ko alam eh. Naiintindihan kita. Ikaw, anong nararamdaman mo? Hindi ko din alam. Parang namanhid na ako para makaramdam pa. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Eto na yung kotse. Salamat. Nagugutom ako. Ako din eh. Tara, kain na lang tayo. Treat ko naman. Nakakahiya. Treat ko dapat eh. Hayaan mo na. Sige, pauwi na lang ako. Sige ba? Doon tayo sa akin na kainan ko. Masarap ang food doon. Tara. Anong plano mo? Sa ngayon, gusto ko munang kumain at makalimot. Kung sa bagay. Pero parang ako, kailangan ko ng oras bago ko makalimutan yung eksenang yun. May point ka. Ikaw ba, anong plano mo? Yung sinabi ni Arman tungkol kay Arya na laging nagpupunta sa salon para magpalinis ng kuko, naniniwala ako. Bakit? Kasi ganun din siya sa akin dati. Lagi siya nagpupunta sa spa dahil may gusto pala siya sa akin noon. Ganun ba? Pero, nagustuhan mo na din ba siya nun o nung nalaman mo lang na gusto ka niya? Nung nagpupunta siya dun sa spa, hindi ko na din naalis ang tingin ko sa kanya. Kasi bukod sa maganda, mabait siya noon. Hindi ko inisip na may ibang ugali pala siya. Nakaka-relate ako sa'yo. Ganyan din si Arman dati. Sobrang bait at respeto. Masigasig siya at napakamapagpakumbaba. Sa likod pala nun, may ibang Arman. Niloko ba nila tayo? Hindi ko alam. Bakit kaya sila nagkaganon magkapatid? Ayoko mag-conclude. Pero mahal mo ba si Arman? Minahal ko siya. Ngayon? Ngayon? Hindi ko alam ang isasagot ko eh. Kailangan kong pag-isipang mabuti. Oo nga. Ikaw, mahal mo ba si Aryan? Sobra. Nabawasan ba ang pagmamahal mo sa kanya? Madami na siyang ginagawa dati. Pero pilit kong kinakalimutan kasi baka ganun lang siya pag biglang nagagalit. Sabi ko sa sarili ko na ako dapat ang makapag-ayos ng ugali niya na yon. Pero ano? Pero iba yung kanina. Nagsisimula pa lang ang relasyon namin. Tapos may malalaman ako na may nagugustuhan siyang iba. Masakit. Sorry. Huwag kang mag-sorry. Hindi mo naman kasalanan. Okay lang ako. Ikaw, gaano mo kamahal si Arman? Sabi ko nga kanina, maganda ang mga ipinakita niya sa akin. Yun ang nagustuhan ko sa kanya. Pero kung iba na ang nakikita ko, ibig sabihin, nawawala na yung minahal ko sa kanya. Mahal ko si Aryan pero hindi ata ako makakapag-ayos sa ugali niya. Napaisip na ako sa mga sinabi mo. Kasi hindi rin yata ako yung taong babago sa mga maling ugali ni Arman. Hindi naman tayo isinugo para pabaitin sila. Hindi naman tayo anghel. Hanggang pangaral at paliwanag lang ang magagawa natin. Ang pagbabago, dapat galing sa kanila mismo, sa puso nila. Anong iniisip mo ngayon? Nalilito ako. Ako makikipaghiwalay na ako kay Aryan. Hindi ba mukhang sinukuan mo siya niyan? Matagal na ang ginagawa kong pagpapayo sa kanya. Pero parang wala naman nangyayari. Siguro hindi naman pagsuko ang tawag doon. Tama ka naman. Yun na siguro ang desisyon ko. Ikaw? Kalahati ng puso ko, sabi patawarin ko daw. Pero ang kalahati, sabi sapat na ang panahon na binigay ko para magpatawad pa. Anong sabi ng utak mo? May sinasabi siya, pero ayaw kong i-entertain. Kailangan mong mailabas ang gumugulo sa isip mo para hindi ka maapektuhan. Ayaw na din ang utak ko. Anong desisyon mo? Sa palagay ko, tama ang utak ko. Masyado na matagal ang panahon na binigay ko para sa pagbabago ni Arman. Hihiwalayan mo na rin ba siya? Oo. Mahirap tong sitwasyon natin. Kailangan ko ng kausap pagkatapos natin kumain. Ako din. Alam ko na, pagkatapos natin kumain,
Punta naman tayo dun sa bar nung naging kliyente ko na nagpa-makeup sa akin. Sige, Sagot ko na yon. wag na. Ako nang sasagot ngayong gabi. Ikaw na sa food, ako na sa drinks. May binigay sa akin ng gift check. Pwede natin gamitin dun sa bar. Talaga? Oo. Kaya tara nang kumain para makainom na. Kumain kami, Papa Dudut. Wala namang nawala ng gana sa aming dalawa kasi nagkwentuhan kami buong magdamag. Mula sa resto, lipat sa bar at hanggang makauwi at ng mga sumunod na araw ay sinakatuparan na nga namin na makipaghiwalay. Nakipaghiwalay kami ni Shirley sa magkapatid na Aryan at Arman, Papa Dudut. Hindi naman pwedeng ganun lang matapos para sa magkapatid ang pakikipaghiwalay namin sa kanila. Si Aryan alam kong mag-iiskandalo pero na-anticipate ko na kaya doon ko siya pinuntahan at kinausap sa salon kung saan siya palaging nagpapalinis. Si Shirley naman ay ganun din, nakipaghiwalay siya doon sa lugar niya kung saan ay nandoon ang mga pinsan at ibang kamag-anak niya. Pangit mang isipin ay kailangan pa naming magpa-blatter para lamang hindi na kami lapitan pa ng magkapatid. Mukhang may naramdaman naman silang takot kasi mula noon ay pinatahimik na nila kami. Hindi lang namin maiwasan na maawa ni Shirley sa mga susunod na magiging karelasyon nilang magkapatid. Sana lang sa nangyari sa kanila ay naging maayos na sila sa sarili nila at sa mga makakarelasyon nila. Ako, Papa Dudut, naaawa din ako kay Aryan, ganun din si Shirley kay Arman. Pero ilang taon na din na wala na kaming koneksyon sa kanila. Hindi din namin nalaman at hindi na rin namin inalam kung bakit ganon ang relasyon ng magkapatid at kung bakit galit sila sa isa't isa. Sa kabilang banda, kami naman ni Shirley ay magdadalawang taon nang magkarelasyon. Opo, dahil kami ang naging sandigan ng isa't isa sa pinagdaanan namin ay hindi namin namamalayan na minahal na pala namin ang isa't isa. At ngayon ay masayang-masaya na magkasama na walang pretensions at walang kasinungalingan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking kwento na medyo nakakakaba pero natapos naman ng masaya. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Jonas. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1